sangkay! Welcome back to my channel. Thank you nga pala sa patuloy na sumusuporta sa channel ko, ang aking food trips, travel vlogs, at pati itong aking luto-lutuan. Ngayong hapon, magluluto ako ng sweet and spicy ginger chicken, mga sangkay. Samahan nyo ako sa aking pagluluto. Ang mga ingredients na kakailanganin natin sa sweet and spicy ginger chicken ay ang